Hi guys, welcome to my YouTube channel. For today's video, papakita ko sa inyo kung saan ako naliligo. Yes, ito po siya. Papalamig tayo kasi ang init. Dini ko kasagaran ka pabugnaw labi nag-igang kayo and matingala mo ano ako kaisa bawal mag-uban kay talo ang pagkuyugon. So yeah, dool ka ni siya sa amo. That's it for today guys. Thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel. Kick. Hey, hey, hey.